Okay. Oh, Pinkie Paw, where's my Pinkie Paw? Punta natin yung mga boys. Nagba-basketball sila. Tumawag ako kila Auntie Mel. Tapos hinanap sila ni Brad. Sabi pa din sila sa court. Nakita nila naglalaro. Naiwan ko kayo. So, balikan natin. Kasi hindi nyo pa nakikita yung mga batang naglalaro doon. Ang saya-saya nila. Si Kuya, nakapaa. Saya-saya nila dito. Dito sila sa basketball court na may atip. At least hindi siya open. Kahit tanghali, pwede sila maglaro dito. Ayan, si Kuya nakapaa. Ayan. Nakadog. Malaki tong court. Ayan o. Hindi sa kabila. Kuya, careful! You alright? Oops! Nandito yung mga girls, so it's so hot. Have a rest and then have a shower. Bukas ulit. Ah, dito na sila, oh. She's happy, guys. Alam mo, Ha? natira sa 15 na lang. Kasi bibigyan niya nung si... Alis na sila. Punta na sila sa barbecuehan. Sa'yo mo itong kwarta na binakalan gabos ni Holiday, nagtutubod. LCC kami, guys. Meron siyang pinabili kay Tita Ying yung mga bag. Sabi ko, hindi mo naman yung magagamit. Meron siyang binili para sa kanya siya kay Veronica. Sabi ko, ang dami nyo ng bag. Kaya kung palitan na lang ng iba. Nasa 409, parang 500 pesos. Kaya kung palitan na lang. Eh, si Ate Ying niya, Tita Ying niya pa naman, hindi yun magtatanggi pag siyang humingi. Dito siya namiling bag. Here. So you can just change. Nga? Wala kami makitang para sa kanya. So sabi ko kay Mama, bili na, ipalit na lang ng sandals. Sandals para kay Mama kasi wala. Ito nakuha niyang ipapalit. 29 pesos. Eh yung ating ibabalik na sa ano siya? 490 ang isa, dalawa yun. So, parang almost 1,000 din yun. Ako nito. Mayroon 290 to. Ay, wow. Ba si Lola tuloy makikinabang. Ayan, hanap din siya ng sandals. That's nice. I think it's a bit big. A little bit size big. Huh. Can you walk properly, Holly? Can you push comfortable? You like it? Let me see. Hoy. Okay, get that one. Gusto niya daw to. Lola, Holly.
Okay na? Yan dyan sa loob. Pagkita ko sa inyo yung nabili ni Holly dito. Yung isa sa uli natin. Ayan. Kasi yung kapatid ko, kung ano sinabi naman itong bata, bibilin talaga. Ayan. Kay Veronica raw to, tsaka sa kanya. Sabi ko, ang dami nyo ng bag ng mga ganyan-ganyan. Oh yes, you got one. Thank you. You gonna say? Thank you. Salamat. Okay, thank you po. It's heavy. Give it to Lola. Mailagay mo na lang dito. Tara. Basara na sila. May kukunin lang tayo dito sa grocery. Ano na lang na? Ito. Dalawa. Ladies choice, ha? Ako gusto kong ano, chicken. Cheese pimiento daw. Pang toasties. Ha, mama? Toasties, oh. Really juicy. Wala sila yung nasa bote. Ito na lang. I found it. Sa pang fruit salad. Cola. What about some Royals? Why? Tapos may paper plate kita. Kapag si Adi mga plato. Okay. Sige. Tumagulpi ka ka. Eto, na-miss ko 2 months. That has got lemon cream on it. I into the rest. The butter. But the other one was condensed. So, condensed Oh, yeah, kini. the condensed one. Wait. This one. Yeah, that one. Gusto niya raw may condensed. Oh, help me, baby. Thank you. Tapos ngayon. Gardenia ma. Ay, si pira sa hiling mo. Duwa lang o tulo. Ikaw, bahala ka. Oh, it's up to you. You want that one? You don't like bread? Meron pa pala ito maliliit na salt and vinegar. Pinipigilan na tayo ni Mama. Ay, sorry. Piatos. Mr. Chips. Cheese curl no ako. Ay. Try this one. You like the V-cut? It's just go. Alim. Ayan. Okay. Alright. Oh, okay. Thank you. Okay. Bye na tayo, guys. Binuksan niya na yung V-cut. Okay, we're done. So, si Mama mauuna sa bahay. Kasi ida-drop off niya yung pinamili natin. Iyo po. See you sa plaza, Ma. Iba mo si Pa, ha? Si Mama lang ang uuwi. Kami, punta ng plaza. Tara. Let's go to plaza. Dito na pala kami. Masarap to si cheese. Rice? Yes. I did order rice for your dinner. Hello. Sige, shoutout mo siya, ate. Sino? Ate mo. Hi, Mau. Ay, uni na sa paborito mo, ho. Hi, Mau. Katanin ko na, ho. Tinawagan siya ni Tita para pumunta dito sa Jackie's Grill. Magayuno siya sa personal. Ay, thank you. Mapapicture daw, isanda sa imo. Sige. Ayan si Holly, oh. Say hi, Ate Mau. Oh, yeah. Say hi, Ate Mau. Hi, Auntie Mom. Hi, Ate Mau. Sorry. Kuya? Sorry. I had noodles, Mom. Mau, sorry. Say hi, Ate Mau. Hi. Here. Hi, Ate Mau. Hi, Auntie Mom. What? Ate Mau? Hi, Auntie Mom. Meron tayong tainga. And at si Oli, kinain niya lang yung, yung laman. Ako may tainga akong dalawa ulit. My favorite.
May sauce. Ang sarap ng sauce. Kamusta? All of us. Who's taking us? All of us. All the family. Who's driving? Jeepney. Wait, Mom. Sa fantasy world. No, we're going to some. Barara, nakabaka lang ako naman. Marami si perfume na LV. We're not going there na. Sa alin ni Thank you. nasa 20. Kaya apat na laman. Ng 15. I thought you're done. You said you have a sore belly. Kasi ayaw niya kanina. It's still hot. You can have later. I don't know how I have vitamins every day. There at Bakakay. That's really Sa Bakakay, Everyone can with 26 minutes. Si Kuya nagpansit. Oh. He had the hardest. Nangangala siya sa ano. Look at that one. Nga, tagang-taga sila sa ano. Namamanga sila sa magic. Oh! Shoutout mo. Yung kapatid ko. Partner mo. Hi, Rachel. Hi. Hi! Honey, just something for you. Okay, thank you. Thank you. May dala siyang caramel brownies. Magpa-picture daw siya. O, sige. Ayo. Thank you, Sweet RC Sapa Brownies. Meron silang stall dito sa ano sa plaza, pero pasarado nyo na to pag nakita. Baka may Facebook sila. I-ano nyo na lang. I-follow kayo sa December. Baka nandito ulit sila. Kasama nila. Sweet RC. Yung mga boys pala, una na silang hinatid kanina. Second batch po kami. Kasi po, ano lang talaga to, tatluhan lang po talaga to. Bye! Malakaw pa lang kami. Nakuwi na pala kami. Yun na yung vlog natin for today. Yung grocery natin, andyan pa din, oh. And si Mama, anong oras na? 9:40. Yeah, mag 9:40 na. Okay. So, end ang vlog naman. Let's go. Please. Bellissimo. Thank you. Oh, thank you. Please like and subscribe if you haven't yet. See you on next vlog. Bye. Good night. Bye, guys. Pwede pa. Nagsalad pala si Papa para bukas. So, bukas na lang tong vlog. Nagsalad. Lalagyan tong buko kaso wala siyang nabiling buko kasi ubusan na. So, ang dami nating salad. And ito yung juice ng fruit cocktail. Cause I think I do want you next to me.